Hi! Welcome to my channel. So for today, gagawa po tayo ng 2D bear cake topper. So ito po yung mga nilalagay sa side ng mga cake para po hindi siya makapal. Sakto lang siya at hindi mahuhulog. So this is how it look like. So let's start. So the body is just 30 grams. Ayan po siya. So kailangan po natin siyang gawin teardrop shape and then flatten it. So, kailangan po medyo flat, hindi po siya bulky kasi this is just 2D topper. Yun sa mga gilid ng cake. So, this is how it look like and then try to cut it. Mold it again na parang teardrop pa rin po ang shape, pataas. Ayan. Just like this one. And then, sukatin po natin. So, after na knead and flatten, it will be 23 grams. So, ayan na po siya. And then, let's start with our head. The head is 28 grams. 28 to 29 grams po ang ating head. So, this one, nag-start po tayo ng circle. And then, gagawin po natin siyang medyo pa-oblong po siya. Ayan. And then, using a rolling pin, pa-flatten po natin siya. Same thickness dun po sa ating body. Ayan. So, this one is already okay. Saktong-sakto. Ayan po ang itsura niya, ang structure. And then, after that one, gagawa po tayo ng kamay. Yung kamay, nasa 7 to 8 grams po ang isa. So, we need 2. And using our fingers, ayan po, gawa tayo ng teardrop shape and then make it a little bit longer for the hands. Just like this one. So, manipis po sa taas, medyo makapal po sa ilalim. Ayan. So, ganyan po ang kanyang kamay. So, this one, pantay na po sila. Ayan, okay na po yan. So, nilagyan ko na po ng pandikit sa gilid. That is just water para dumikit po sila. Ayan, mag-set na po siya dyan. And then, after that one, dito naman po tayo sa paa. So, this is 10 to 11 grams each. So, dalawa po yung kailangan natin for our paa. So, ganito lang po yung paggawa ko dito. So, nilalagay ko po sa working station or working table. Talagang working station. Working table ko. And then, I'm using my fingers. Ayan. Medyo, diin-diin nyo lang po pailalim. And then, try to mold it the way you want it to look like. Yung medyo flatten po siya sa ilalim. Magmumukha po siyang paa. Ayan. Both po natin gawin. Ayun naman pong kabila. Ayan, same process. That's why it's very important na malinis po ang ating kamay. In the same time, wala po tayong mga mahabang kuko para maiwasan po natin ang bacteria or anything. Because we are handling food. Diba? And then I will cut this one because kailangan natin yung 2D, manipis. Hindi natin kailangan yung mga bulky ngayon. That is for 3D. So this one is already okay. Set it aside. And then we'll start with the next one. This will be the ears. So, naglagay po ako ng plastic or cling wrap para po hindi siya masyadong flat. Hindi masyadong flat ang ating ears. And then, I'm using a rolling pin. Hindi ko naman po sobrang pinaka-flatten para lang po medyo lumapad. Pero wag flat na flat. And then, lighter color than the body. Lalagyan po natin sa gitna yung ating ears. In the same time, maglalagay po tayo dun sa tummy part and yung pong sa bandang face niya. That is light brown, lighter than the color of the body. So, let's start. Unahin na po natin lagyan yung sa may kanyang tummy. Manipis lang po yan. So, this is just a big size of piping tip. Ayan, nasira. Palitan po natin. Ayan. So, hindi ko na po siya hihilain dahil nagda-dry out na po siya. So, yan po ang problema pag may tylus. So, kailangan medyo mabilis ang ating pagkilos pag may tylus kasi agad siya nagda-dry. So, ayan, nagsiset. So, ayan na po. And then now, gagawa po ako ng dalawang heart shape. That will be for the paa. So, flatten lang po natin ng onte para medyo lumapad. And then, lagay po natin, dito lagyan po natin ng water or edible glue. And then, put it there. Para cute po siyang tignan yung kanyang mga paa. And then, maglagay po tayo ng 6 na bilog. Gumawa tayo ng 6 na bilog at lagay po natin 3 bawat isang paa. And then, use our bowl tool. Ayan. Para maganda pong tignan. Diba? Para siyang nakasama talaga dun sa kanyang paa.
So, ayan. Lagay na po natin yan dyan. So, this is already okay. Ayan. That's fine. So, now, let's start with the ears. So, lagyan ko na po ng white or light part yung kanyang ears. Mas maliit po na cutting, what do you call that one? Molder. Yung ginamit ko, or cutting tool, or you can use a piping tip. Malaki po yung una and then smaller than that. Para po sakto doon. And then cut po natin siya. 3/4 po yung itira nyo. Mag-cut lang po kayo ng onte. Para magmukha po siyang ears. And let's start dun sa part na yan. I don't know how do they call that one. So, nag-start po ako sa round. And then ginawa ko po siyang pa-oblong. Meron pa rin po siyang body, just like this one. Hindi po flat na flat. Ayan. Using my fingers. Ayan. Tapos lagay po natin. Meron na pong pandikit yan. And then, ayan. It's already okay. Gawa na po tayo ng kanyang ilong. So, pwede pong rectangle or triangle, I'm sorry. Pwede pong triangle, pwede pong bilog, pwedeng oblong yung kanyang nose. So, for today, I will use yung pa-oblong. Ayan. And then, lagyan po natin ng pantikit, water or edible glue, and put it there. Pag nasobrahan po kayo ng water, pwede nyo po alisin and idikit ulit. Punasan nyo lang po sa tissue. And then, this is the tool that I'm using. Yan, parang naka-smile, di ba? Happy. And then, let's put some black fondant. And then, ball tool para mag-flatten po yung kanyang mata. Ayan. So, talagang mukha na siyang bear. So, this one, lalagyan ko po ng white, edible color sa kanyang mata. Para mas cute po siyang tignan. Ayan. Maliit lang po. Kasi pag fondant pa yun, ang tagal mong gawin, mas maliliit talaga eh. So, mas maganda po pag ganito. Kaya bumili na ako ng white. Ayan. Para mas madali pong gawin. And then, after that one, this is already okay. But, I will try to put some ribbon and necklace. Dahil kikay siya, girl. So, ito po yung molder na gagamitin ko. Mabili nyo po sa Shopee yan or sa mga suppliers. So, nakalimutan ko na po kung magkano. Let me check later. So, this one, yan, ito po yung gagamitin ko. Pink. So, madali lang po itong gamitin. Huwag po kayong gamit ng knife when you are using silicone molder. At masira po yung inyong molder. Medyo mahal po kasi mga molder eh. So, importante po na hindi matalas ang kutsilyo na inyong gagamitin when you are using silicone. So, this one is okay. Lagay po natin sa kanyang head. Ayan. Pa-girl. And then, gawa tayo ng necklace after that. So, lalagyan ko lang po dyan ng mga, ayan, round. And then, gumawa rin po ako ng maliit na ribbon. Diba? Na ilalagay natin sa kanyang necklace. Para kikay. Diba? Talagang kikay. Pati sa bear kikay. Ayan. So, pwede po kayong gumawa ng lalaki. Pwede kayong gumawa ng babae. So, nasa inyo na po yan. May mga sample po tayo later na ipapakita. So, this one, this is a girl. So, lagyan po natin. Ayan. Doon din po sa molder na yun galing to. Doon ko rin po siya ginawa. So, ayan. Lagay natin. Yan. So, this one is already okay. It's already finished. Cute na siya. But, lagyan po natin ng extra details yung sa paa and sa ears. So, kuha lang po ako ng white edible color. Ayan. Lagyan ko lang po siya. Para mas cute siyang tignan. Yan. So, you can dry this one maybe a day or two. Pag dry na po siya, pwede nyo na po siyang ilagay sa nakasealed na container and then keep it. So, it will last for a few months. Hindi po yan masira lalo na kung nakasealed. And, maganda po yung pagda-dry. So, this is already okay. This is how it look like after. At ito po yung mga iba kong nagawa. May mga boy, meron mga girls. So, that's how it look like. In the same time, this is how it look like pag nasa cake. Yan. So, sana po makatulong sa mga cake decorator. Thank you so much for watching. Goodbye!